What's up mga kaliga? Yan na po, tutuloy na po tayo sa aking bahay na modern house. Hindi nyo pa kasi nakita yung modern house ko. Welcome to part 2. Ito yung modern house 3 ko guys. Kaya hindi nyo pa ito nakita eh. Ipapakita ko na lang sa inyo. Ako wala akong bahay na hindi nasa isip ko na hindi ko gagawin eh. Lahat ginagawa kong nasa isip ko eh. Halimbawa, nasa isip ko na gagawa ako ng pink house. Ginawa ko na. Doon na sa ano ko eh, sa mga world ko. Pink mansion. Okay guys. Ang tagal-tagal guys, no? Papakita ko yung sa inyo mamaya. Ay, sa part 3 guys, papakita ko sa inyo ang pink mansion ko guys. Kasi ito ngayon guys, part 2 ito guys. Ayan guys. Subscribe nyo ako sa YouTube channel ko guys ha. Guys, CR ko guys. Yun yung Minecraft parang totoong buhay. Ano ito eh, pumunta sa survival ka. Kung gusto nyo survival. Ito pala yung kwarto ng pinsan ko guys. At ang kwarto ko guys dito guys. Guys. Yan po gusto nyo po guys. And like na lang po for part 3 sa YouTube channel ko guys. Like na lang po for part 3. And paalam na po guys. Goodbye mga kaibigan. Subscribe and like in my YouTube channel, Jocelyn Jordan Ortega. Bye.